ako'y nagkakape, nakatanggap ako ng email sa isang viewers natin. At ang sabi niya, "Hello Sunny, pwede mo bang ikabit ang nabili kong faucet dito sa bahay? Dito lang ako sa Fontana area." At ang sagot ko naman, "Sige po, bigyan niyo po address niyo para makita ko yung nabili niyong faucet. At makikita ko na rin kung pwedeng ikabit sa kitchen sink ninyo." At nag-set na rin ako ng appointment sa kanya at pinuntahan ko rin ng after 2 days. Ito yung sinasabi ni Mrs. Contreras na gusto niya yung ilagay sa kanyang sink. At ito naman yung kanyang lumang nasa sink ngayon. Siyempre, isara muna natin yung hot and cold na pinanggagalingan ng tubig. Tsaka ako naman inimbestigahan kung yung sink ba niya, kung tutugma sa bagong faucet niya. At siyempre, inimbestigahan ko na rin kung may mga tulo ba yung ilalim ng lababo. Siyempre, check din natin kung meron pa siyang pressure, ano. Ito na po yung nilalaman nung nasa loob ng box. Tinanggal ko na rin siya sa kanyang plastic para makita nyo. Siyempre po, ang una pong gagawin natin, alisin muna natin yung mga flex hose na sinasabi ba sa English. Yun pong nasa kanan, yun po ang malamig na tubig. At medyo dahan-dahan lang po at huwag po natin pwersahin ang pagtatanggal nito, ano? Ito naman pong nasa kaliwa, dito naman nanggagaling yung mainit na tubig. At ganun din po ang gagawin natin, luwagan lang natin ng konti yung tuwerkahan ng tubig, tsaka natin alisin ng kamay. Naman po, kailangan po nating alisin yung hose ng labasan ng tubig sa taas. Ito yung hose po na nasa pinakagitna ng dalawang mainit at malamig na tubo. Huwag po nating kalimutan maglagay ng salamin sa mata kasi kung minsan maraming nalalaglag dito sa taas, ano po. Ngayon po, itong klaseng gamit na to na merong extension pa, nabibili nyo po ito sa mga hardware store, sa plumbing area po. Special po na gamit ito, hindi po pwedeng gamitin na pliers lamang dito. Wala na po akong ibang maisip pa na anong klase pang gamit ang pwedeng gamitin sa pagtanggal nitong nut dito. Ano po? Ito pa ho yung isang anggulo para makita nyo kung anong kailangang alisin dito. May malaking nut na copper ho ito. Kinakawit lang ito sa malaking nut tapos iniikot ito ng paluwag. Yung paluwag ho nito ay pakaliwa po. At kung ito po ay medyo mahirap pong alisin dahil sa medyo kinakalawang na po, pwede nyo po siyang isprayhan ng WD-40, ano? At kung maluwag naman siya, pwede na ho siyang gamitan na lang ng daliri o kamay. Makikita nyo lang po ito pag kayo nakahiga tapos nakapasok yung halos kalahati ng katawan nyo sa ilalim ng sink. Minsan ho, ginagamitan ko ito ng 2x6 para yun ang aking inihigaan. Tapos po pag naalis na po natin yung malaking nut, pwede na nating alisin yung pinakagripo. Siguraduhin lang natin sa ilalim na pag hinila natin yung pinakagripo ay hindi sasabit yung mga gripo sa ilalim pa.
Siyempre po, kailangan po natin linisin itong nasa ibabaw, no, yung pinagtanggalan. Karamihan pong nilalagay dito yung sinasabi nilang pandikit. Yun pong sa English ay plumber's putty. Pero yung iba kasi ginagamitan nila ng silicone. Nililinis ko po itong maigi para pag nilagay ko po yung bago, medyo maganda pong tignan, malinis. Ano po? Tapos po, isusukat muna natin yung pinaka-base ng bagong gripo, tsaka po natin lagyan ng plumber's putty na tinatawag sa English. Tapos saka natin idiin ng dahan-dahan lamang. Tsaka natin ipasok yung mga maliliit na hose tsaka yung mga electrical niya sa butas. At syempre kailangan pong masigurado na wala pong may ipit. Ano po? At syempre kung nasa ayos na po itong gripong nasa taas, pwede na natin pong ilagay yung pinaka-nut niya sa ilalim. Karamihan po, para sa akin, naglalagay po ako ng langis sa nut para ho hindi ito kalawangin kaagad. Tsaka ako po itinuro sa may bahay kung paano ilagay yung baterya at tsaka nasaan po yung lalagyan ng baterya. Meron po siyang 6 na baterya, double A. Tsaka po natin ilagay yung kanyang takip ng maayos para po hindi siya pasukan ng moisture. Ano po? Naman pong nakalagay na yung mga baterya, maglalagay naman tayo ng maliit na tornilyo sa ilalim ng lababo. At dito naman natin isasabit yung kaha ng baterya. Naman natin po iko-connecta yung galing sa baterya na siyang magbibigay ng power doon sa sensor. Valve mechanism na tinatawag sa English, itinutulak lang ho yun. Pag nag-click na siya o kaya nag-stop na siya, ayos na po. At syempre naman po, huwag natin kalimutan yung pabigat. Ang trabaho ng pabigat na to po ay para po hindi magbuhol-buhol yung hose na kinakabitan nito. Ano po? Lagi lang siyang naka-U o kaya U. Ito naman po yung connection po ng sensor na galing sa taas. Ganon din po, meron din na arrow itong kabilaan. Tapos iniikot ho yung kanyang pinaka-cover o kaya takip. At meron pong gasket ito para kahit na medyo mabasa ng konti, hindi siya magmamalfunction. At ito pong maliit na kulay tingga na ito,
pansala po ito. Sa English po, filter na maliit. At wag po natin kalimutan dito sa kaliwang gripo na ito. Dito po yung labasan ng mainit na tubig. Kaya po yung may pulang hose, yun din po ang ilalagay natin. Hinihigpitan lang muna natin ito ng mga daliri, po, para hindi naman siya malustred. Tsaka syempre, gamitan ito natin ng gamit, tapos higpitan natin. Pero tama lang po, huwag nating higpitan ng sobra-sobra. At gayon din po ang gawin natin sa ibabaw. Ano po? Higpitan po ng maigi, pero tama lang. Siyempre po, ganun din ang gawin natin sa kabila. Dito naman po sa kabilang ito, sa kanan, dito naman po lumalabas yung malamig na tubig. Nilalagay ko muna yung pansala na kasama nitong gripong ito. Tsaka ako po kinakabit yung hose niya na meron pong kulay asul na guhit po ito, no? At kung minsan naman meron siyang sticker na kulay asul na nakalagay cold. At ganun din dito, ano po, hinihigpitan muna ng mga daliri, tapos gamitan natin ng paghigpit natin na tinatawag na liabe. Higpitan po natin ng maigi, pero tama lang po. At ganun din po ang gawin natin sa itaas. Ano po? At syempre po, pag nahigpitan na natin yung mga hose natin, pwede na natin na itong buksan yung pinakagripo. Ano po? Kahit na ano dyan po ang mauna, kahit yung mainit o kaya yung malamig na labasan yung tubig. Basta buksan na po natin pareho para po makikita natin kung meron po siyang tulo o kaya leak sa English. At syempre po, habang binubuksan natin itong pareho, pinagmamasdan natin kung meron siyang leak. Tapos po saka natin na i-testing. Ito po. Ayan po, good job na naman.